guys! Welcome back to my channel. Ayan, hindi na po ako magsasalita ng marami kasi medyo maingay. Nagpapatugtog po yung kapitbahay natin. Siguro mag-voice over na lang po ako. So yan, let's get started. Bago tayo mag-start, syempre dapat lagi malinis yung mukha natin. Soothing Gel from Nature Republic. Sa pagkakaalam ko, itong soothing gel na to, madalas ginagamit ng mga Korean tsaka Chinese. Patuyuin lang natin siya ng maigi. Naglagay lang ako ng highlighter stick, pero kahit anong highlighter pwede, kahit liquid pwede. Depende sa gusto ninyo. Kinalat ko siya sa cheeks and nose, pati na rin sa forehead nilagyan ko at sa chin. Naglagay na rin ako sa brow bone. Elana 3-in-1 Clay. Lagay lang tayo ng konting blush para buhay naman yung look natin. Na ako naglagay ng eyebrow product kasi may tattoo na yung kilay ko. Kung gusto niyo malaman kung paano ko ginawa, ilalagay ko na lang yung link sa description box below. Bye! Thanks for watching!